Wala naman akong ginawang kasalanan ah. Tulog mo na lang. Halatang lutang ka pa. Kadwanak mga ipulong ni Manong Andres kini Manang. Lagapong, sa iro kayo matlayday. Tuwan isugar ka na ibus tingipin ko na kabubuksing. Nakasarak ka rin ni Manong Andres tato na. Ibagamlat tano ka kanyak, no pagtripan na ka ni Andres, tas yaktibahan na kanya na. Di kalman, pamigat tabungaw. Pangaldaw, tabungaw. Pangrabi, tabungaw. Alam nga magtabungaw man tatpan. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ay, muryot ka nga talaga! Andres Disayad! Ay na, nabayagan. Tata na lang napansin to. Ajay to mga kasinsin ko. Dino la, papapanan na. Ate yun na pa iti baro. Lalaki, iba ako na yan. Wala na, kaya nagasawan. Tapos kasi matarabin. Maria ko si Santissima babasik. Hoy, Bakit? Wala naman akong ginawang kasalanan ah. anong pinagsasasabi mo dyan? Magtatanong lang ako. Ah, yun lang ba? Ano yon? Nakita mo ba si Baak? Hindi eh. O sige, umuwi ka na. Lagi ka na lang walang alam. Wala ka na bang tatanungin? Kung may tatanungin ako sa'yo, masasagot mo ba? Ah, baka sakali. Wag na, itulog mo na lang. Halatang lutang ka pa. Anong iningiti-ngiti mo dyan? Alis na. Ah, ang ganda mo kasi. Ikaw ang pangit mo. Galit ka? Hindi. Sige, diyan ka na. Hoy, hindi dyan. Dito sa kabila. Lutang talaga. Apong, Apayin niya ibagam. kadwanak mga ipulong ni Manong Andres kini Manang. Ang kamadanagan, nakatungtong ko na Andres tatayon. Ang nagarutin baga ni Manong Andres tatay Apong. Awan permit ibubutang na kanyak tatay. Kasla nakukukan nga bisukol. Talaga Apong? Madigarod nagbalin kanyam ni Manong Andres ah. Mabalin niya kanyak ajay, kumabutang kanyak ajay. Hindi ka bang banwagak ka, kabutang dak tibabaraw. Talaga Apong? Sa iro kayo matlayday. Tuwan isugar ka na ibus tingipin ko na kabubuksing. Nakasarak ka rin ni Manong Andres tato na. Ibagamlat tano ka kanyak, no pagtripan na ka ni Andres, tas yaktibahan na kanya na. Sige Apong, ta ibagak tulat na kanyam. Sige graw, ditakan, tagkita kami tatadji chikskaw. Talaga mo ta. Sa iro kayo lagaro doon, chick boy kayo pay. Talaga kasta anong garo tatarakay, no di mo gamitain. Iyasa mo basit Sana all. Tidamag, no tumakdar pay day ta. Madiki din. Basta makakita chik sa toy, kusa ka tumadar. Nice. Hindi takan. Ayos. At dati pang tapat ko kini Manong Andresen kinibakan. Ya ketitis-tistingan nan. Ibaga na ka nga madi tumadar, naglukon. Makabanlog mo na kayo magmamag na
Balina siguro lang ako ato yun. Makapauma, puro tabungaw lang pati. Inaldaw nga si Daunon. Pinalok na pa yate. Oh, laki daddy nga tao. Isla ako na kumapit. Baring kasukat ni sardinas. Oh, nagdagsa na. Nay, nagmayat agiti mula ko, Nay. Nagpipintas sabong yan. Da tao lang nagalas itsura na. Sabana. Wala kayo, da ka magkay mo. Kasangsampot ko lang ba kahit? Ano man nataan? Tabungaw manahin. Di kalman, pamigat tabungaw. Pangaldaw, tabungaw. Pangrabi, tabungaw. Alam nga tabungaw man tatpan. Talo manatan na anata, pamigat, pangaldaw, pangrabi manahin. Made! Ila ko, may suka mo sardinas. May isa nga sardinas. Talo nga tabungaw. Nagsulti mo, di pang sukata dito tabungaw ay. Katalo mga sardinas gamit naman mataudak mo. Tigman mo lang ay sardinas ba kahit? Katanay, tabungaw ta nagatigdog. Baka radyo 40 atan. Ay na, basta suka mo kidek. Ay mo, masidatan. Ay, madi naumak tabungaw ay. Sige, sukat ko di sardinas atan. Ato'y talaw. Wan, Pinuros mo kumakamin ay. mabasti pa yung sa bani. Tsaka nakayat mo, puro sardinas. Isuka mo amin sardinas ata. Gamitin mo minsan tutak mga bakal. Madi nga puro sardinas lang. Laukan tati ha, mabalimay. Di ganito pa makagatang ti sardinas. Hamto laki, di nga nakangingina. Ay na, nalakalati hambakat. Adi ham, ay dadi burger. Hamburger. Unang kagat. Tinapay lahat. Ayo, kisti sabam. Nakatado nga mo, min kagitin ako atan. Ilakok na yung sukat ko. Ano ba talaga? Katisuman lang ajay. No ila ko mata, makagatang ka sardinas. Tapos naisuka mo ata. Makaala ka mala sardinas. Talong to. Nagloyin ka talagang bakal. Isulab na lab ka kahit. Oh, di ka na pagalakaw. Kisti sabana jayan. Sige, gustuin niya ako.